4:30 ng hapon. Magandang hapon mga kapanalig. Welcome sa programang Usapang KKK. Kalusugan, Kagalingan at Kagandahan. Ako po si Ivy at kasama natin si Dr. Irene Lim. Para po sa inyong mga katanungan, maaari po kayo mag-text sa 0918-837-4827, 0925-896-1689 at 0917 810-6169. Para po sa may mga YouTube at Facebook, pwede niyo po hanapin si Doc. Type niyo lang po ang Dr. Irene Lim. Gandang hapon, Doc. Magandang hapon pong muli sa inyong lahat at welcome po sa ating talakayan sa Usapang KKK. Ang inyo pong lingkod, si Dr. Irene Lim, ang magbibigay na naman po sa inyo ng panibagong kaalaman. And always remember that knowledge is power. Ligtas ang may kaalaman. And when you lose your health, you will lose everything. Paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lang mga Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. Yung mga na-miss out nyo hong episode, pwede nyo hong mapanood po ulit dyan, no? And ang ating pong tatalakayin sa hapong ito ay tungkol po sa dry cough. Ano ho kaya ang mga dahilan ng pagkakaroon ng dry? Ibig sabihin ho, tuyong ubo. Na halos lagpas na ho sa 3 weeks. Nangunguna ho sa listahan paninigarilyo. Although, yung dry cough ho ng paninigarilyo, hindi ho yan overnight. Ibig sabihin ho, meron na kayong smoker's cough. Ibig sabihin, matagal na ho kayong naninigarilyo. Alam niyo ho ba, pag ino-autopsy ang naninigarilyo, itim ho ang baga. Nandoon ho lahat ng mga nicotine and other carcinogenic substances. Nandoon sa lungs lahat. And basta ho, kung smoker kayo, bili kayo ng filter, tingnan niyo ho yung mga dumikit doon sa filter ninyo. So yan ho ang dumikit sa baga ninyo and more. Kasi yung sa filter, yun lamang ang na-filter niya. Pero ho yung iba na in-inhale ninyo, andoon pong lahat sa lungs. No? Isipin nyo kung wala kayong filter, yung filter ho halos 2-3 sigarilyo, puno na ho yun. Kung hindi ho kayo nag-filter, paano kung nakakaisang kaha kayo sa maghapon? Black tar na yun, nicotine, nandoon ho lahat sa lungs ninyo. No? Every day. Lagi hong nasa huli ang pagsisisi. Habang may panahon pa po, medyo gising-gising na ho tayo. Asthma cough variant, no? May isang klase ho ng hika. Pag uubo lang ho, ubo lang ang simptomas. Walang wheezing na maririnig sa baga. So, ang kondisyon hong ito ay napapalala ng malamig na hangin, pollution, usok, pabango, at mga pollen. So, para ho magamot ito, mga tabletas at inhaler ang ibinibigay ng doktor. Umiwas ho dito sa mga trigger na magpapalala ho ng hika, no? Alam mo, ito ang isang reason kung bakit ang dami-dami hong pasyente na ubo lang, nabibigyan ho ng maintenance ng mga panghika. Pagka hindi nila nagagamot sa normal na gamutan, sasabihin hika. Minsan naman ho, hindi na hika, hika pa rin ang sasabihin. Be careful ho kasi, pag hika lang ho kasi, ang ibibigay sa inyo, ayun ho, bronchodilator and steroid. Minsan ho kasi yung sinasabing hika, pneumonia na ho Sa pneumonia ho, kailangan nyo na ho ng injectable antibiotic dyan. Hindi nyo ho yan magagaling sa gamot sa hika lamang. Hindi bali na hong nagbigay kayo ng antibiotic pero walang germs, hindi naman ho maaano yung pasyente. Pero yung hindi kayo nagbigay ng antibiotic at may infection ang pasyente, lalo na kung pneumonia, ikamamatay ho ng pasyente yan, no? So, wag naman ho puro asthma na lang. So, minsan ho hindi na asthma at hindi gumagaling ang pasyente. Post-nasal drip, galing ho sa allergies. Yun ho bang pagtulo ng sipon mula ho yung sa likod ng ating lalamunan, post-nasal drip ho yun. Dapat ho, first sign ng sipon nyo, maampat nyo na ho yun. In this case,
agree ho ako sa pag-inom ng decongestant. Pero isa lamang ho, no? Kasi ho, para hindi na ho siya malaglag sa lalamunan ninyo. Kasi pag nalaglag ho yan, behind your nose, and dyan ho sa nasopharyngeal area, ay mauuwi na ho yung infection sa lalamunan, and may tendency pa ho yan bumaba sa baga ninyo. Ayun ho, no? Dapat magpakonsulta ho, no? GERD or gastroesophageal reflux disease. So ito naman ho ay dulot ng pag-akyat ng acid ng tiyan mula ho sa tiyan pataas sa esophagus. And dahil ho dun sa acid, naiirita ang esophagus at napapaubo ang pasyente. May gamot din ho ibinibigay para mabawasan yung mga acid na yan, pero bawal ho ang biglang paghiga pagkatapos kumain. Kasi ho sa may GERD, yung sphincter o yung muscle na dapat ho yan nagsasara after lumunok ng pasyente. Kaso ho sa may GERD, hindi ho siya nagsasara. Kaya bumabaliktad ho yung acid, nakakarating ho sa esophagus ng pasyente. And of course, it is acid, matapang ho yun. Na-erode niya ho, nagagasgas niya yung lahat ho ng dadaanan ng acid hanggang sa esophagus. Kumbaga ito ho, napapaubo lang dahil lamang doon sa acid. But ang root cause ho, hindi naman talaga sa lungs. Pwede rin ho ang pag-ubo side effect ng gamot. O yung mga gamot ho pang BP, tulad ho ng mga ACE inhibitor. ACE inhibitor lang naman po. Yung ibang gamot ho, hindi naman ho. Ano ba yung mga ACE inhibitor? Ito ho yung ang mga dulo pril, no? Enalapril, captopril, lisinopril, so yan po. But 10% lamang naman po ang nauubo sa mga ACE inhibitor na pang high blood, no? At kailangan ho sasabihin nyo sa doktor para ho mapalitan ng doktor kung kinakailangan. Kaya nga ho, dapat alam ninyo, ACE inhibitor nakakakos ng ubo. Kasi baka kung akala ninyo dahilan saan yung ubo. And also, sa mga doctors naman, dapat ipaprime nyo rin yung pasyente na isa sa side effect ng mga ACE inhibitor na pang high blood coughing. So, para hindi naman nag-aalala yung pasyente na side effect pala nung kanyang bagong gamot na pang high blood. Okay. So, eto ho, pulmonya o bronchitis. Siyempre ho, pwede rin magdulot ng pag-uubo ang mga infection sa lungs. Of course, number one gamot po dyan, di ang gagaling ng walang antibiotics. Actually ho, sa panahon ngayon, yung umubo ka ng more than 3 weeks, talaga kung kailangan yung magpatingin sa doktor. Actually, wag nyo na hong paabutin ng 3 weeks. Kailangan ho kayong ma-check up ng doktor para ho mapakinggan ng likod ninyo kung kayo ay may pulmonya o wala. Kasi ho, lahat tayo nagdaan na sa pandemic. And actually ho, kahit nga ho walang ubo, ang dami naming nare-receive sa clinic ho, halos araw-araw na walang simptomas ho, walang ubo, walang lagnat, hindi pa hirap huminga. But when you listen to the lungs upon auscultation ho, ang lakas ng mga crackles sa likod. So, ang crackles ho, ang tunog niyan, magkusot ka ng plastic, itapat mo sa microphone. Yan ho ang somehow, ganyan ho ang klase ng tunog na naririnig ng doktor sa stethoscope pag itinapat sa lungs. Ang normal hong lungs, pag inauscultate mo, pinakinggan mo ng stethoscope, wala hong clear ho, wala kang maririnig. No? Ang sahika, iba naman din ho, kasi wheezes or halak. Minsan ho, ang halak na yan, kahit wala kang stethoscope, maririnig mo yan no? Pagka ho may narinig kayo sa lungs, no? Napato aggressive kayo pagka pulmonya. Kasi ho, lalo na pag may edad na, yun nga hong sinasabi ko sa inyo, ayan, uulitin ko na naman, no? Yung mga elderly nyo po sa bahay, na dati, nakatayo, kumikilos, kumakain, tapos lately, nanghihina, walang ganang kumain. Then lately ho, gusto na lang hihiga, walang ganang kumain. Tapos kayo naman hong anak at mga apo, iisipin nyo na dahilan na sa katandaan. Wag ko kayo mag-isip ng ganun. Tandaan nyo, kahit 100 years old o over 100 years old pa ho ang tao,
hindi ho yan mamamatay ng walang sakit. So what do I mean? Yan hong mga nagiging bedridden na yan, na elderly, tinanggap nyo na lang ng ganon. Yung pala naman may pulmonya. Kasi ho, ang dami-dami hong may pulmonya na walking pneumonia. Almost no symptoms at all. Pag pinakinggan mo ang likod niyan, ang daming crackles niyan. Kawawa naman ho yung matatanda natin, elderly, kung mabubuhay pa naman sana. Kaya lang ho, hindi nyo pina-check up. At may mali kayong konsepto na kayo lang naman din ho ang gumawa. Nasasabihin yung dala ng katandaan, tanggap na namin kung ano ang mangyari kay lolo at kay lola. Hindi po ganun. So, now I'm talking, lahat po ng listener, pakigising naman po. No? So, kawawa ho kasi yung taong mabubuhay pa hindi nyo pinagamot. Konsensya nyo po yun. Ha? Ganyan ho, ang napupulmo niya sa matanda. Yung dati ho, nakakalakad, unti-unti ho gusto mahiga na lang. Dati may ganang kumain, ngayon wala nang gana. O anong mangyayari sa hindi kumakain, tapos nakahiga na lang, di totally bedridden. Ano hong kahihinat na niyan pag hindi na kumakain? O, alam nyo na ho. Kailangan nyo hong pa-check up yan sa doktor dahil hindi ho pwedeng ang tao, pag walang gana, hindi kakain. At kailangan ho, igiit nyo sa doktor na pakinggan ng likod. Kung yung napuntahan nyo hong doktor, hindi nakikinig ng likod, dalhin nyo ho dito sa amin. Dito ho, kahit ibang complaint ng pasyente, ino-auscultate namin ng pasyente. Puso, tsaka lungs. Kasi ho, SOP yan. Dahil lahat ho tayo dumaan sa pandemic. Number 2, number 1 killer ho, ang pneumonia sa elderly. Lalo na ho kung may diabetes. Nung time ho ng pandemic, mas marami hong tinamaan ng COVID yung sa mga diabetic patient. Huwag ho kayo umasa sa symptoms. Napakarami ho ang may pneumonia ngayon o pulmonya na wala hong simptomas. O ikiklear ko uli. Pulmonya ho, Tagalog, pneumonia, English. Sa x-ray ho, ang mababasa nyo dyan, pneumonitis. Pare-pareho lang ho yan. No? Ang chest x-ray ho, uulitin ko uli, napaka-low ho ng accuracy niyan when it comes to hindi ho lahat na nakikita sa chest x-ray. Post-infectious cough. So, minsan ho, pagkatapos na gumaling mula sa trangkaso o viral infection, may naiiwan pa rin hong pag-uubo dahil ho ito sa naiirita ho o nasugat ang baga dahil sa infection. Ayun, binibigyan na lang ho yan ng mga cough suppressant. And eto pa ho, halimbawa ho, na hospital kayo, na confine kayo, no? Wag ho kayo masyadong nag-aapura, lalo na kung ang sakit ninyo pneumonia. Bakit po? Minsan ho, kakaapuran nyo sa doktor, kahit hindi pa naman kayo masyadong okay, minsan palalabasin kayo, no? Wag din ho kayong papayag na i-out kayo sa hospital nang hindi pinakinggan ng likod nyo. Iaasa lang ho sa x-ray. Dahil clear na yung x-ray, o sige, pwede nang lumabas. Sabi ko nga sa inyo, meron hong hindi nakikita sa x-ray, pero may crackles pa ho ang likod. Eto pa ho, may mga pasyente hong na ICU, pneumonia. 10 days lang ho, 5 days sa ICU, 5 days sa kwarto na lang. 10 days lang po nag-antibiotic. Tapos paglabas, walang take-home medicine. And hindi rin ho siya in-auscultate paglabas niya. In short ho, to cut the story short, pinalabas siya na may pulmonya pa siya. After mga 3 weeks, ayun, unti-unti bumabalik uli yung hirap niyang huminga. Ayun, nakarating ho dito sa amin. Nung nakarating ho siya dito, para hong pang ICU na naman itsura niya. Kaya ho, yung wag hong puputulin ng antibiotic nang hindi pa ho dapat. Kasi umuulit ho, dadami uli yung mikrobyo, mas mahirap hong gamatin ang recurrence. Kesa ho doon sa unang nagkasakit siya. Kasi ho, yung bacteria doon, yung mikrobyo, nag-mutate na ho yun, tapos nag-multiply uli. Medyo kilala niya na ho ang mga antibiotics. At tandaan nyo, wala na ho masyadong gumagaling ngayon sa pneumonia ng 7 days, 10 days, even 2 weeks. 3 weeks ho ang pinakamaikli. Minsan ho may crackles pa rin ang likod. So mag-iingat ho, huwag masyadong nag-aapura. At pag may natira hong mikrobyo dyan, dadami ho uli, full-blown pneumonia na naman ho kayo. Very deadly po, no? Balikan ho natin ang
Basta ho sa dry cough, ang i-emphasize natin is pneumonia and ito hong paninigarilyo. Isa ho ito sa pinakamasamang bisyo. Yung alcohol tsaka drugs may rehab. Ang cigarette po o smoking, addictive din ho pero wala hong rehab for this. Kayo ho talaga sa sarili nyo ang magde-develop ng self-control para humahinto kayo dyan, no? Of course, masama ho yan sa puso. Hindi lang ho sa puso, pati sa brain. Nagdudulot ho yan ng high blood pressure kasi ho, lumalapot yung dugo ninyo plus kumakapal ho yung gilid ng mga arteries ninyo at high risk po kayo sa heart attack and stroke. And yung smoke ho ng sigarilyo ay sumisira ho sa dingding ng ating mga ugat at nagpapakipot nito. Ibig sabihin ho sa walls ng arteries. No? So, yung smoke ng cigarette sinisira ho yung walls ng ating arteries. Bukod ho doon, ugat ho yun. Masama ho siya sa baga. Pwede hong magka-emphysema ang pasyente. Ano ho ba yung emphysema? Pag may emphysema ho ang pasyente, ibig sabihin, kumbaga sa lobo, hindi nyo na ho siya mai-inflate ng masyadong malaki. Hindi na ho siya elastic. No? Kaunti na lang ho ang inhale-exhale niyan. Shallow breathing. Wala na ho kayong i-inflate padal hanggang doon na lamang po. Dahilan ho sa usok ng sigarilyo, umiitim na ho at nanigas na ho yung lungs ninyo. Yun nga ho ang sinasabi ko sa inyo. No? Para ho, alam nyo, para ma-turn off ho kayo sa paninigarilyo, mag-google ho kayo. Picture ng inotopsy na lungs. Makikita nyo ho puro itim. I-compare nyo ho sa normal lungs. May Google naman ho ngayon, may YouTube. Para ho makita nyo kung anong ginagawa ninyo sa baga ninyo. Para ho matakot kayo at ma-disappoint kayo na yun pa lamang ho is already enough para bitawan nyo ho yung mga stick ng cigarette na yan. Ha? Hindi ho kasi natatakot eh. Hindi ho alam na ganun pala itsura ng bagay niya pagka inotopsy siya. No? Hinahabol ho ang hininga ng may emphysema at sa katagalan ho baka mangailangan na ho ng oxygen tank para lang ho mabuhay. Na-imagine nyo ho bang mabuhay kayo nang lagi kayo naka-oxygen? Ha? Pati ho sex life ninyo masisira. Nakakapagpakipot ho yun ng ugat. So, ang smoking ho, pwede ring mag-contribute sa ED. Binanggit ho natin nung nakaraang araw na erectile dysfunction. Because, kumikipot yung diameter ng arteries kasi ho kumakapal yung gilid. Masama din ho siya sa buong katawan. Sa arteries, ugat sa brain, sa baga, sa bato, kidneys. Pati ho, heart, of course, talaga hong madadamay yan. Ito pa ho. Kukulubot ho ang inyong muka. You will look haggard. Ang mga smoker ho ay mas nagkaka-wrinkles sa face kumpara ho sa taong hindi naninigarilyo. So, compare nyo ho, parehong edad, yung isa smoker, yung isa hindi. Makikita nyo ho na yung hindi naninigarilyo, mas may glow, mas fresh tignan kumpara mo sa naninigarilyo na mukha hong tuyot at haggard. So, ang paligid ho ng inyong bibig ay ayun, madali din hong kumulubot o magka-wrinkles. Plus, ayun ho, pag sobrang smoker, maitim ho yung labi. Very addictive ho ang cigarette. Ang cigarette ho ay meron ho yung taglay na nicotine na yun ho ang nakawiwili sa paggamit nito. Yun ho ang nakakakos ng addiction. And ang nicotine ho ay isang chemical na may nakakaingganyong epekto sa ating utak, sa brain. And pwede ho itong ihalin tulad sa mga drugs ho. No? Kaya nga, ayan ho ang mga alak, sigarilyo, kape. Actually ho yan. Wala lang hong rules para dyan, pero nakaka-addict ho yan. Kung i-analyze ninyo, ang pagkakapare-pareho ho niyan is what? Yung effect na gising ka. Kaya ho naninigarilyo ang tao because yung nicotine nakakagising. Pag inantok ka, you will get again another stick of cigarette to help you stay awake. Ang kape, bakit ho nagkakape ang tao? Gusto rin ho ng gising. Ayaw niya, siyempre lahat ng tao ayaw yung tutulog-tulog ka na lang maghapon, wala ka hong accomplishment at the end of the day. So kape, nicotine, drugs. O among the drugs, alin ho ang pumatok ng matindi? Yung shabu. Kasi ang shabu ho, ang effect, sisipagin ka.
Limbawa, may motorsiklo ka, babakbakin mo yan isa-isa hanggang sa pinakamaliit na tornilyo. Tapos mamaya, ikakabit mo uli. Ganun ho ka-creative, ganun kasipag ang nagagawa ng methamphetamine o shabu sa utak ng tao. But actually alcohol lang ang hindi kasi ang alcohol downer siya, hindi siya upper, no? So, pero yung tatlo ho, halimbawa ho yung mga nagsashabu. At first, tikim-tikim lang yan. Gusto niya lang makapagtrabaho ng marami, kumita ng mas malaki, maging productive. Hanggang sa nagustuhan niya na ho yung ganung effect, hanggang sa pataas na ho ng pataas ang dosage. Caffeine, shabu, and cigarette, one thing in common, yan, upper, magigising ka. Gusto ng tao yung ganung feeling na gising ka. Hindi ka tatamad-tamad. Yan ho ang nakaka-hook sa cigarette, coffee, and drugs, no? Kaya lang, wala nga hong rehab for coffee and cigarette or smoking. Of course, mabaho ho sa hininga, amoy beho kayo, no? Paninilaw ho ng ipin, pagkakaroon ng ulcer at iba pa ho, no? Ngayon ho, sa oras na itong naririnig nyo, now is the time to stop. Wala hong bukas, walang next week, wala hong any delay. Dinidelay nyo ho yan, lalo niya hong binabawasan ang oras ng inyong buhay, no? So, IB? Para doon po sa mga nais magtanong, mag-text po kayo sa 0918-837-4827. Muli sa usapang KKK, ako po si Ivy at kasama pa rin natin si Dr. Irene Lim. Dr. Lumi 9318, good afternoon, Doktora. Bakit masyadong manhid na ang mga talampakan ko, wala pong pakiramdam? Ang pinaka-common hong cause niyan is diabetes. At saka yan ho, komplikasyon na ho yan ng diabetes. Hindi yung nagsisimula ka pa lang na may diabetes. Ang complication ho, nangyayari, pag matagal hong panahon na diabetic ka, tapos hindi ho controlled ang sugar mo. Hindi nyo na ipapasok sa normal. Sabihin natin, umiinom kayo ng gamot, pero hindi nyo ho na isushoot sa normal. Ang tawag ho dyan, neuropathy, peripheral neuropathy. Manhid na ho yung mga dulo ng inyong mga paa. Now, ang danger ho dyan kasi, kaya ho kayo namamanhid, ibig sabihin ho yung mga nerves ninyo, nasira na ho, namatay na. Na actually, kung halimbawa ho, yung sapatos ninyo, may laman palang thumbtacks, natapakan nyo, nasugat kayo, hindi nyo alam na may sugat yung paa ninyo. Ang danger ho niya, halimbawa, yung nagpa-pedicure kayo, nasugatan kayo, tapos hindi na ho gumaling. Pwede ho kayong ma-amputate ang paa ninyo. Pwede ho kayong maputulan. Kasi ho, kung wala nang pakiramdam, ibig sabihin sira na ang nerve. Now, di ho ba, sabi ko sa inyo, ang acronym VAN. Vein, arteries, and nerve. Pinakaibabaw ho, vein, susunod arteries, nerve. Yung nerve ho, ang pinaka nasa ilalim namanhid na kayo. O di ibig sabihin, yung artery and vein ninyo, sira na rin. Pag nasugatan kayo dun sa areang yun, kahit mag-inom kayo ng antibiotic, hindi ho makakarating dun sa paa ninyong nasugat ang antibiotic kasi ho, sira na yung arteries ninyo. Hindi na ho makakapasok doon. Mangingitim ho, ay mapuputulan ho kayo ng paa. Pumunta ho kayo sa amin o kung saan ho ang nearest sa inyo, kailangan ho ang susi dyan, yung ano ho ninyo, yung sugar ninyo, kailangan ho maiayos yan. O, kaya lang ho, ang kaibahan sa amin at sa iba, iko-control lang ho sugar ninyo. Sa amin ho, yung root cause ng diabetes, which is pancreatic fluke and methanol and chronic dehydration, i-address po yan para ho makaalis ho kayo sa diabetes. Pero wala hong magic it is also a process. Wala na ho tayong oras, so yung mga, para ho sa mga gustong magpa-check up, Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati, Salamanca Street Corner, Kalayaan Avenue, Makati City. Ang landmark ho natin is along Makati Avenue, yung corner General Luna Street, and bukas ho ang clinic, pati ho Saturday and Sunday and even holidays. Kailangan lamang ho magpalista kayo ahead. And IB ang mga numero. Pwede po kayong tumawag sa 546-9412. Pwede rin po kayong mag-text sa 0925-896-1689 at 0917-810-6169. Prevention is better than cure and health is the best investment. Regaluhan niyo po ang inyong sarili ng pagpapacheck up para ma-auscultate namin ang likod ninyo, maagapan ho kung kayo ay may
walking pneumonia or asymptomatic pneumonia. Sabayan nyo na ho ng pagpapavector scan, naka-promo ho kami, and detoxification and blood cleansing program para ho yan hong dalawa kasing procedure na yan ang nag-a-address sa root cause ng halos lahat ng sakit. And para naman ho doon sa mga wala naman hong karamdaman, gusto lamang magpalakas, magpaputi at magpaganda. Meron ho tayong beauty drip for everybody, and wag ho kayong magpapadrip sa mga hindi naman ho legit. May doktor na nag-a-attend. Ano? And paki-like, share, and subscribe po. I-type nyo lang mga Dr. Irene Lim both sa YouTube and sa Facebook. IB? Please like us on Facebook. Ang account po natin ay Klinika Medica 101. Maraming salamat mga kapanalig sa pakikinig sa amin sa hapong ito. Abangan niyo po muli kami bukas, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon sa programang Usapang KKK. Kasama natin si Dr. Irene Lim, ako po si Ivy, at sumayin niyong katotohanan. Salamat po.